Tarsier Conservatory. Yung isang tarsier. Hello. Hayaan mo siya magluto. Sin City wasn't made. Miss ko na siya. Diba yung sea lion? Ito kami ngayon sa ano? Cebu Safari. Na parang mga Pokemon lang. Talagang kalat lang sila. May isa oh. Hello. Gusto mo ng buto? O Bisaya? Di ba alam mo ang Bisaya ng buto? Ano naman? Philippine Hanging Parrot. Uy! Hello? Agad pa kayo? Pwede pa sila hawakan? Nabigyan ba sila ng rule? Ay, Puki. Okay, wag na. Wala na hawakan. Huwag mo kong taihan, men. Ibo ka dar na. Ay! Wala akong kuto. Huwag mo kinakagat. Aray. Oh, man, masarap. Parang sa Divisoria. Ay. Pwede ka nang umalis. Hindi ako bird's nest. Ay, hello. Makagat ba to? Yan ba? From the moment I understood the weakness of my flesh, it disgusted me. Mama sila. Dinidilaan niya ako. Sige na, umalis ko na. Ayun o. Wait lang. Sino kayo dito? Ikaw ba tong lorikit? Ikaw ba yung lorikit? May rikit? Ano? Praktisado sila. Tol. Ay, sila umaalis. Aray. Di sila umaalis. Pula ata kasi ako eh. Sige na, akit na kayo doon. Akit. Kikilit yan. Train din silang ditaihan yung mga kinakapitan nila. Pre. Dito ka nga, para maging cool. Dito ka. Kayong pumatong dito. Here. Come. Finger. Baka dun lang sila. Di sige. Hindi ata siya trained. Tingnan nyo, tambay lang ako dito. Huwag mo akong guluhin. Umaangat-ngat lang ako rito. First day ko palang intern. Tol, sarap itong damon to. Matubig. Tol, grabe. Shirt. Itsura lang yung mga fina-farm mo para magka-XP muna. Parang hihina nila. Uy! Hayop ka! Ito ata pinaka nakakatakot na sign na nakita ko. Inaano ko ba kayo? Tulog lang ako. Siguro yung mga narinig nila sa probinsya yung tropa, sarap naman ng snack nyo. Corn Eagle. Ang dami na nila. Hello. Sarap. Tiktilaok. Yung sa tigik. Bird scepter. Picturean kita, wait lang. Nakain yung balat ko. Kainin. It disgusted me. Nakain nyo dyan, Nur. Di naman to bird ah. Si Tame. Si Tame Impala. The horn of the male can grow up to 73 inches long. And as you can see, Politico Station. Louis Vuitton. Saltwater crocodile. Diet, ba't ito may tao din? Uy, pre. Galaw-galaw naman dyan. Magiging bagyo isa. Nawag dyan pag nakabukas yung bibig. Marites yan. Medyo nagbabasking yan. Kasi ano sila, cold-blooded. Para akong tour guide eh. Basking yan kasi cold-blooded sila eh. Tutil! Hello, Tutil! Tutil, under the butil. I'm under the butil, Tutil. Please help me. I'm under the butil. Donkey! Tulog ba kayo? Ay, tulog sila. Tulog pala sila. Ano pre? Nakaway ka? Pinicturean ka pre? Ibang adar na. Malo ko taihan. Ayaw din ako sa ilalim niya. Mga taihan. Taya and Lawi in Tagalog. Please don't change out the bird for your safety. Sa ano kami ngayon? Tarsier Conservatory. Yung isang tarsier. Hello tarsier. Hello. Ayoko na magtrabaho sa Monday. Hello. Tulog.
Hindi patay. May hinga ba? Cute eh. Talagang lahat yung dahon style eh. Ay, Tarshi. Wag po, bawal po. Ito ang pinakamasarap na stick sa balat ng lupa. Haba na stick. Sarap matulog sa stick na to. Hershey. Hershey. Matino ang isip ko pero ako'y sabog na. Hindi yan Makati Di po po. Makati to? Mas Makati pa yung driver nyo dito. Pero mukha po siyang Makati, no? Oo. Narakot Heri yung lang. Makati. Heri. Ako rin po Makati. Makating Makati. Pati yung driver nyo dito. Magiging ganyan ka din, no? Pag tagal-tagal. Kain ka lang. Auto Trabaho. I-vlogger ka na din. Butterfly. Crocodile. Pagka-pandemic, mailap din sila ma'am. 3 years kasi ito hindi Yeah. nag-open. Nasa Yung isa pandemic. nga, hindi na Python yung tawag. Ano na? Python. Bayton. Nagmungal. Picture kayo dyan. Di mo kami matutukan yun. Sa tuktok. Hindi, mga Chinese lang yung pinupunteriya. Malalim yung bulsa. Egul. Ang aswang sa Jessica Soho, sir ma'am. Yan ba yun? O yung naki-MGA, sir, yung kapuso Sikat na pala mo. to eh. Jessica Soho. Yung kumari ko, inahas ko kagabi, ma'am. Kaya ang ano ko ngayon, pang taas ng confident. Kasi na-change oil ako kagabi. Hindi, gusto niya yan. Nain na yung anak ng Chinese. Hawakan mo dito. Baywatch. Bobo gago. Kamusta naman po yung experience niya so far sa Cebu? Malamig, Masebu, maraming Bisaya. Sila maintindihan pero parang galit na galit sila. Pero masayahin sila. Kaya gusto ko yung yung tuwang doon sa boss nila. Galit. Parang lagi kayong nag-aaway pero nag-uusap ka talaga kayo. Sige. Kailan labas next day? Nakawala. Uy. Bawal ka, uy. Bawal. Ligay. How are you? I'm under the water. Liga rito. Siya natataka ko. Alam niya, pwede niya ako kainin. Paha ka. Tanga ka. Hey, ako kain ba ito? Gusto ko yung name niya yun. Iguana. Naulol. Same bird. Favorite animal ko na parang. Pinangalan kay Pacquiao. Nililinis na yung ano niya. Yung pincers niya. Sarap. Parang sensual niya kumain. Mission Impossible. Sugar glider. Oh, mati ka na. Katulad din. Oh, hindi siya glider. Ano siya? Oo, gago pa. Tinulak niya. Ang gago ka. Ako muna bago ikaw. Baby niya ba yan? Baby, hindi. Ginulpin niya. Ang cute naman may baby glider. Hindi siya nag-glide. Nalalaglag lang siya. Oh, ay gago. Ay gago. Kinakain niya. Naaway ba niya? Deserve. Bago pinapatay niya ata. Oh, pinapalaman lang siya bago siya kainin ito. Ito yung maingay na kapitbahay yun. Kasi wala na yung isang tenant. Umalis na. Ito yung mga kumukuha sa asawa. Dami. At yung mga asawa niyo, kabahan na. Oh! Oh yeah, work na. Hayaan mo siya magluto.
Sin City was a maybe. Ang mahirap nga dyan, walang titi ang mga ibon. Pinapasok niya yung parang teardrop doon sa butas doon sa babae. Ganyan sila magparami. Nakita ko. Sarap, no? Ito ba sila? Ay, hinahanap na ni Yossi. Si Yossi ko, pagod na ako. Ito pa yan, wala pang 1 minute. Bis ka na. Walang usap. Sabi nung lalaki Pakboy ito. sabi nung lalaki, did you come? Walang usapan eh. Yun yung evolution from fish to human. Kaya lang kabilis. Oo, ano pwedeng Nemo? Si Nemo yan. Nemo mama. Ito, tawag gusto yun sa loob. Ito yung intro ng nangingitlog na. Mami, ito kami ginawa sa CNMN eh. Tawag sa ito parang symbiotic relationship. Sa basketball susuntukan eh. Wala kang pagkain mamaya. Liguang ng Dota. Here you go. Blue flies over. Gets the money. What's next, Blue? Blue flies back to the table, and I guess who wants to? There you go. The name for money. So, sir, are you okay with that? Since okay na naman, sir, how about next round? 500 pesos. Kaya ba? Ay, kaya ba? Very nice, sir. Actually, just kidding. This is part of the show. We'll retrieve your money, but before that, Ito sila lulutuin pag hindi sila nakinig. Mga isda. Nagawin sila laksa. Miss ko na siya. Miss ko na siya. Pababa na tayo sa kainan ng mga mayayaman. Wala kung kasing sarap ng pagkain dito yung ambience. Yung maging vlog. Ito tayo. Para kayo. Sarap dito kumain. Dapat hindi ako lunch dito eh. Diba? Ocean Park. Hindi ko kung worth ba kumain dito eh. Ngayon lumapit ako kasi labo pala. Ito may mga fish. Yan yung kakainin din nila. Lagay sa plato. Ulam. Dampa ng mayaman. Video nga to bago kunin ng mga Chinese vessels yung mga pagkain natin. Nulting. Wow! Pero. Oo nga, yung aggressive yung stingray. Dahil kinain na lang yung tawa. Ay, baka pakainin. Kainin na lang natin. Nag-iisang walang pake. Ito na pala. Meanwhile. Fuck yo. Alam sa pagkain nyo. Masaya na ako sa tubig. Yung view talaga dito maganda. Sin City was a maybe. Ay, sorry. The forest. Stalagmites.